Hello mga moms. Good afternoon. Saan yung mga tuwalya direte? Binabad ko na yung iba. Saan iba? Hindi, ito muna oh. Nunuran na yan. Babalawan na. Ha? Babalawan na. Nalunuran na, wala pa. Bago wala pa. Abisan na. Isunod mo muna yung mga shorts mo kasi papalitan ko na ulit eh. Sa bahay, hindi ako magamit ko. Sa mga kiri. Kami mo pa. Kanino itong panting pula? Okay. Mahawa kasi siya dito. Ang dami urok. Ingay yan, no? Makiano nyo na tayo bayad mo sa Pilipinas ko. Sa? Sa Malaysia. Labaga, banlaw-banlaw. Ay! Gusto niyo naman ako ng brown bread, please. Gusto mo muna ito maungo. Mga panito, mga lipon ah. Kay Marian. Ano? Ano mo ko ba yun? Okay tayo. Yan! Ano ba ito mga Flores? Sunrox lang, violet. Yung violet, okay lang yan. Kahit di color, kahit ano. Bora. Ano ko nga kasi kinang ano eh. O, ikaw magbalaw rito. Ang bilis ko talaga sa kuryente. Eh, kasi nga, Iron Man ka na. Hindi ka pa rin ang ano. Ayun. Isaksak mo. Hindi, walang tubig. Sarado muna po ang ating souvenir shop. Labada muna kami. Ito,
Dito lang mo tubig. Okay, lalo. Lalo din mo. Baka abot, ma'am. 150. 150. Sundag mo, no? Kaya lang. Hindi ko makan. Kanina. Wala. Wala. Kaya. Guys, convert into in-house. O 20 na lang daw iyang kuhan. Dagdag. Okay, nagkuhan. 20 na lang. Kaya kami. O, diba? Gusto akong negosyo sa gano'n. Hindi umiikot. Sa kuryente. Kaya pala ka dami. May panitulog mo na. Balin mo nila. Katulog ko ako. Love, ayun siya ang pagbanlaw na. Ano ka naman? Ah. Love. Love. Ang ino. Uy, ang ganda pala ng CD na to, oh. Diba? Yan yung, Different yan may color. demonyo? Demonyong sili daw? Ay, katuloy daw, me. Asa may ano? Diba gano'n na mag-tulog? Sakto na naman na. Hindi tayo. Kuhan man na, okay man na, nga pa na suot ba? Ano yan, ano na, i-drain na after? Yan sa'yo, oo.
Mamaya mag-live ulit tayo sa ating mga paninda ha. Ito po sila namin to. Sino yung gusto magpamura dyan? Murahin ko later. Ay, Gwen! Kunin mo na yung leggings natin doon tsaka yung pink ko na t-shirt. Oo, kapon pa yun. Tatlo yung leggings. Tamang laba tayo for this video. Maria Bonita ba yan? Thank you. Bukas, meron kaming show sa araw naman saan. So, Brenda, Gwen, and I will be there. So, kailangan ko na matapos yung tinatahi ko kung costume ni Brenda. Ang gamit kong kundi Fabricon, kala. Favorite ni mama kasi hindi raw matapang sa kamay yung sabon. Tapos mabango yung Fabricon mo. Yung sabon ko, kala din.
you. Salamat sa lahat.